Hello, hello po. Gumawa po ako ngayon ng homemade Ubi Chocolate Chips with Cashew Nuts po. At panurin po natin kung paano ko ginawa ang masarap na cookies na ito. And ito po ang aking ingredients. Unahin po natin ng soft butter, room temperature po. Gamit ang hand or electric mixer. I-beat lang po natin siya. Then add tayo ng sugar. Beat po ulit. Makita nyo naman po kung paano and then uh, mag-add po tayo ng eggs. Lahat po ng uh, uh, ingredients ilalagay ko po sa, sa description box. Then uh, mag-add po tayo ng ubi halaya at saka ubi extract po. Ayan, makita po natin siya. Then ibibit po ulit natin hanggang sa mag-incorporate po ang lahat ng ingredients. Then after po yung dry ingredients po, lagyan po lang natin siya ng salt, baking powder and baking soda and then uh, i-incorporate po natin para po mag mag-mix uh, ang lahat. And then uh, i-add ia po natin siya sa ube mixture. Dahan-dahan lang po para po hindi magtalsikan ang dry ingredients natin. So, kung makikita niyo po, hindi ko po inagad-agad kasi po mahirap pong i-mix po siya. So, mga 3 batches po at least. And then, inilagay ko na po yung cashew nuts. At i-mix po ulit natin siya. At saka yung white chocolate chips. So, haba pong mini-mix natin ang ma-incorporate po ang lahat-lahat na ng sabay-sabay na. Kung mapansin niyo po, hindi ko po inubos yung chocolate chips. Kasi po para po, nagtira, nagtira po ako ng para sa, ang um, pwede ko pong ilagay na parang toppings ng chocolate bago ko po ilagay. Optional lang naman po siya. Kung gusto niyo, pwede na nyo na pong iubos ang lahat. Yan. Kung halo na po ang lahat, gamit po ang ice cream scoop or pwede pong kamayin. Bilog-bilogin lang po natin kahit na kahit na po dikit-dikit kasi ilalagay po natin siya muna sa fridge. Isiset po natin siya sa fridge ng for at least one hour or two or kahit magdamag pa. Then after hour or 2, bilog-bilogin po natin siya ulit, i-reshape or uh, optional po ito. Kung gusto niyo naman, pag iwa-hiwalin nyo na lang po sa tray para hindi magdikit-dikit and then i-bake po natin siya for 20 minutes. After 20 minutes, ito na po siya. Pwede pong i-reshape ulit, pwedeng hindi. Para, ginanyan ko lang po siya para, kunyari, pantay-pantay ang pagkakabo. Kasi nagdikit-dikit siya po yung iba. And then, leave lang po natin siya ng 5 to 10 minutes para po lumamig. And then, pwede pong ilagay sa fridge para maset ulit. Or kahit na hindi, dyan na lang. And then, pag na-dry na po siya, ayan, ayan po. Biniyak ko po Ang sarap-sarap po niya. And then, pag na-dry na po siya, pwede na po natin siyang ilagay sa gusto nating box or sa plato or what, para po kung gusto nyo pong ipamigay o ipang regalo, pwede po kagaya po nitong ginawa ko. Thank you for watching po. Bye!